Good morning mga ka-vlogs. Nandito tayo sa ating Friday morning. Yan at papasok tayo sa ating trabaho. Yan at wala akong cup ngayon dahil magbibigay daw ng cup yung kumpanya nandun sa opisina. So puntahan natin at yun ang susutin natin for today. Yan. Saan tayo ng McDonald's ngayon? Nag-turn around ako eh. Timis sana ako pupunta, but I like to mix and match McDonald's, Tim Hortons para may iba-iba naman ang lasa, di ba? Parang kumbaga sa ulam, iba-iba yung ulam mo, hindi yung palaging yun. Ayos. Yan mga ka-vlogs, order natin sa app, tapos pick upin natin dito sa drive-thru. Medyo busy sila sa umaga, mag alas 8 na umaga. Maraming ma-order pag ganito. Meron silang yung $4 kape na tsaka breakfast sandwich or $4. So with tax and everything, $4.20. So good value, no? Sa Timis over $5 or close to $10. Pagka umorder tayo dun. Chicken griddle eh. Chicken sandwich. I have a online order GT53 for Robert. You can dive. Thank you. Thank you. Ayan, mabilis lang mga ka-vlogs. Sabihin mo lang yung number ng code, tapos bayad na ng credit card mo na accumulate ka ng points. So it's good to go. Yan, so and medyo maaraw ngayon, maganda. Thank you. You're welcome. Yeah, thanks. So ito nga palang kotse pagka ini-stop mo, humihinto din yung makina. I guess it's for saving gas. Thank you. Saving gas, but I don't know if it's gonna pag-start on and off kung Chicken McMuffin here. Thank you. That's $4.20 with the sandwich and the coffee. That's not bad. I used to get a muffin and coffee for less than $2 way back. Ngayon yung parang $2 dati, ngayon it feels like $5. Yun yung effect ng inflation, so tayo naka-stop so nag-right, pwede namang either way, taka sa left or right. So yan tayo sa masyadong maaraw, foggy nung pag-iising ko sa umaga, foggy yung nakita ko sa labas. So ayos lang yan. Ibig sabihin nag-change na yung weather papunta sa palamig, tapos na yung ating malapit na matapos pala ang ating summer weather, but enjoy it while it lasts, because winter naman, you can still enjoy winter if you have winter sports and stuff like that, right? Yeah. So today we're gonna do installs,
and service calls, both. Ewan ko kung andito na yung kasama ko sa in-town, but he went to out of town sa nung isang araw. Siguro nag-overnight siya ron. Usually pagka more than like 3 hours yung drive, you can stay overnight depending how many calls you have. Kasi nga sa driving na lang it's not like before na malakas yung stamina pagbata ka, but yeah, if you're around the middle age, right, and then you're driving for a long time, parang nakakantok. So yun ang kalaban mo sa driving, yung antok. Sabi nga nila, pagka may long drive ka, kailangan mo lang daw yung toothpick, ilagay mo siya in between ng eyelids mo daw para hindi ka mapikit. Grabe yun. Tawa ako nung sinabi yun ng kaibigan ko toothpick, 2 toothpick lagay mo sa in between ng eyelids. Ay nako, mga kwentong barbero, kwentong mga kabulastugan, Ayan mga vlogs, nandito na tayo sa ating destinasyon. Wala dito yung aking trabaho. So wala pa rin yung bin. Sabi nila they'll get it to us right away. Hanggang ngayon wala pa rin. Ayan, blanco pa rin dyan. Dyan dapat yung bin Dyan. Yan. Ayan mga vlogs, dumating yung cup. Yan, may KM. Ano ata to? Canucks. Sponsor ata yung kumpanya namin sa Vancouver Canucks. So, ayan, nagpagawa sila ng cup. Pwede nating dalhin to sa mga service call kasi nakalagay namang KM. Ayos. Bago tayo magsimula trabaho, kain muna tayo mga ka-vlogs. May cheese, muffin pala, hindi siya McQuiddle. Kala ko McQuiddle, yung parang pancake yung muffin, English McMuffin pala, pero sarap. Yan mga ka-vlogs. May cheese tsaka ano ba to, mayo, basta. Tapos may coffee na for $4.20. It's not bad. Medium dark roast coffee na 1 milk lang, walang sugar. Hindi na ako nag-sugar matagal na, over 10 years na ata. But I use honey for money. Top. Trabaho dito is independent pala. Pag nasa field, walang umaaligid na bisor, pero minsan yun lang, tumatawag lang sila. Tatanong kung nandiyan ka pa. 9817 5007. Ayan. Yan. Fill up pa natin yung form, tapos submit natin. Yan yung kung natapos mo na yung machine. Yun ang dati kailangan like hard signature ng customer, pero ito kasi installation. So pag natapos mo, gusto lang nila malaman na natapos mo para nasa system na, i-submit mo dun sa project manager. Yan mga ka-vlogs, ready na tayo sa field. Ginawa na natin yung ating paperwork, ito ship natin. Tapos
ready to go na. Mga half an hour din to eh. Yeah. So ayan mga vlogs, natapos natin yung dalawang machine. Yung una, yung machine eh na-trip daw yung breaker. So walang power nung unang pinuntahan ko. Pero may Pinoy na custodian doon, si Jong. Shoutout sa iyo dyan, bagong subscriber natin. Yeah. Custodian siya sa school district. Jong, hindi ko nakuha yung last name mo eh. But shoutout sa iyo dyan. Yan. So siya yung nagturo ko saan yung breaker, inon niya. Yan, ayos. Ay mga ka-vlogs, buksan natin to. Ano na to? Ito ata yung sa AliExpress para sa pang vlog. Ayan. Ito siya mga isang lang. Ito. Ito yung bumbilya para sa dito sa yung pala yun, yung replacement sa mga pundidong maliit na na bumbilya sa kusina, sa banyo. Ayan. Chicken liver chicken, Hello? Hello? The voicemail of Roy Soares. I'm unable to take your call right now, so please leave a message. Begin speaking after the tone, then hang up when you are finished, or press any key for further options. Hi Roy, this is 1:30, and there's a service call for your machine. So I'm all booked this Friday afternoon, so I would book that for Tuesday. It's either Tuesday before lunch or after lunch, as I have a Tuesday morning service call. Alright, so if you need to call me, my number is the same, C35. I'm probably gonna suggest, if there's no resolution, this has been like maybe the circumference of the rollers, registration rollers are already been reach its end of life, so maybe we'll have to replace the whole printer. Okay, but yeah, I'll talk with you when I'm there Tuesday afternoon. Okay, thank you, bye bye. Ayan mga ka-vlogs, dumating na yung bin, no? Sa wakas 2 weeks na late. Tapos pick up into ngayon ng few later. Tapos yung mga yan adalin namin sa bin lahat yan. Yan. Ay mga ka-vlogs, punta tayo dito sa KMS Tools. Ayan, hanap tayo ng combination lock. Ayan dito. Tignan natin to mga vlogs. Ano to? Combination lock. Tough. Caloric intake that he's shooting for as he continues to train for a fight with Elon Musk that may Build the key. and his go-to McDonald's. He's trying to beef up 20 nuggets, a quarter pounder, large fries, Oreo McFlurry, apple pie, and maybe some side cheeseburgers for later. You better be working hard to get all those calories dealt with. There's no keyless. And often serves Ito mga vlogs, ang daming tools sa kotse. Ayan. Ayan mga ka-vlogs, social distance pa rin in effect. Tingnan ko may mga tools dito para sa mga ito pala
Yun para sa pang ano namin, ang trabaho. Ito para sa electric, oh. Kasi may music. Patayin ko na.